Umaga, Davao, Mindanao, at sa apat na sulok ng mundo. Bago tayo magsimula, bigyan mo ako ng pabor na i-like, mag-comment, ibahagi at mag-subscribe sa channel at pakipindot ang bell button para sa mga bagong kaganapan. Ito si Marisol Sibayan Cacho. Mga ulo ng mga balita. Ulat panahon. Ang southwest monsoon ay nakaapekto sa Central at Southern Luzon at Visayas. Lokal na balita. 1,000 na puno na inampon sa Planting for the Future na kampanya. Ang mga transport cooperative ay tumutol sa suspension ng PTMP ng Senado. Naghahangad ang DICOT ng 75,000 na pasahero para sa Kadayawan. Tinawag ng alkalde ang Pro Davao Chief na profesional na sinungaling. Balitang international. Kwalipikadong reklamo sa human trafficking laban kay Go. Isinumiti para sa resolusyon. Ang natitirang bahagi ng Visayas Bicol Region, natitirang bahagi ng Mimaropa at natitirang bahagi ng Calabarzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga nakahiwalay na pag-ulan o pagkulog dahil sa southwest monsoon. May posibilidad ng flash flood o pagguho ng lupa sa panahon ng matinding pagkulog. Balitang lokal. 1,000 na puno na inampon sa Planting for the Future na kampanya mula nang ilunsad ang kampanyang Planting for the Future noong March 2024. Nakapag-ampon ang Philippine Eagle Foundation, PEF, ng humigit kumulang 1,000 sa target nitong 3 milyong puno. Ipinunto ni Harold Kim, Manila Marketing Officer para sa Forest Restoration ng PEF, na nakatuon na ngayon ng ang kampanya sa mga corporate partnerships para sa mas malalaking lupain. Layunin ng kampanya na mag-reforest ng 1,200 hektarya na mahalaga para sa critically endangered na Philippine Eagle na may natitirang 392 na pares. Ang donasyon ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 250 pesos at may mga opsyon na mag-ambag sa pamamagitan ng PayPal, GCash o Globe One app. Kasama na ang Globe Rewards Points. Ang reforestation ay sumusuporta sa mga katutubong komunidad
malapit sa mga pugad ng agila. Ang mga transport cooperative ay tumutol sa suspensyon ng PTMP ng Senado. Kamakailan ay nagsumiti ng manifesto ang Unified Transport Cooperative and Corporations ng Davao Region sa TLFRB Davao na tumutol sa suspensyon ng Senado sa Public Transport Modernization Program, PTMP. Nagpahayag ng pagkadismaya si Ralph Palmahil ng Mandaya Van Transport Service Cooperative na binanggit ang kanilang mga pamumuhunan sa modernized vehicles at pagsisikap na hikayatin ang mga miyembro na sumali sa mga cooperative. Sa 76 na modernized vehicles lamang sa Davao Region, ang suspensyon ay nagbabanta sa mga pamumuhunan na ito at mga benepisyo nito. Kabilang ang mas mataas na kaginhawahan para sa mga pasahero at kita ng mga driver. Samantala, sa Manila, tinutulan ng mga 5,000 PUB operators ang suspensyon na humiling kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagpatuloy ang programa sa kabila ng mga pag-alala ng Senado. Naghahangad ang dikot ng 75,000 na pasahero para sa Kadayawan. Inaasahan ng Davao City Overland Transport Terminal, DICOT, ang humigit kumulang 75,000 na pasahero para sa ika-39 na Kadayawan Festival. Isang malaking pagtaas mula sa karaniwang 35,000 hanggang 40,000 na pang-araw-araw na pasahero. Binanggit ni DICOT Manager Aisa Yusuf ang pagtaas sa bilang ng mga pasahero na inaasahang aabot sa 1,000 hanggang 1,500 na biyahe ng bus kada araw mula sa karaniwang 700 hanggang 800. Nakikipagtulungan ang terminal sa Land Transportation Office Davao Region LTO Davao upang makuha ang mga permit para sa karagdagang mga bus at humiling ng karagdagang tauhan mula sa lokal na gobyerno dahil sa patuloy na mga renovation at isang hindi gumaganang baggage x-ray machine. Ang Davao City Tourism Operations Office ay naglalayong makaakit ng 200,000 hanggang 250,000 na turista para sa festival. Tinatawag ng alkalde ang Pro Davao Chief na professional na sinungaling. Noong August 4, 2024, malupit na kinundina ng alkalde ng Davao na si Sebastian Basti Duterte, si Police Regional Office Davao Chief Brigadier General Nicolas Torre III. Tinawag siyang professional na sinungaling dahil sa hindi makatarungang pagsusuri sa sitwasyon ng krimen sa lungsod. Sa kanyang Basti Dabawenyo podcast, hiniling ni Duterte na magbigay si Torre ng theoretical na balangkas. Komparatibong pagsusuri at case studies upang suportahan ang kanyang mga pahayag at i-justify ang mga
kamakailang pagbabago sa pulisya sa Davao City. Ayon kay Torre, ang mga pagkakaiba sa mga tala ng krimen ay nag-udyok sa kanya na alisin ang mga police commanders at baguhin ang city director. Pinagtanggol ni Torre ang kanyang mga aksyon na binanggit ang mga isyu na dokumentasyon ng krimen at ang pangangailangan para sa tumpak na mga tala upang epektibong tugunan ang krimen. Balitang pambansa. Kwalipikadong reklamo sa human trafficking laban kay Go. Isinumiti para sa resolusyon. Ang suspendidong alkalde ng Bamban, Tarlac na si Alice Go ay humarap sa isang reklamo sa human trafficking na isinumiti para sa resolusyon noong August 6, 2024. Nagpasya ang mga panel ng Department of Justice na huwag bigyan ng karagdagang ekstensyon si Go sa 3 iba pang Chinese respondents upang isumiti ang kanilang mga counter affidavit pagkatapos ng 2 nakaligta ang pagdinig. Gayunpaman, binigyan ng extension ang tatlong iba pang respondents kasama si Dennis Cunanan para sa iba't ibang mga dahilan. Ang mga kaso ay may kaugnayan sa isang raid sa illegal Philippine Offshore Gaming Operator o PUGO noong Marso, kung saan daan-daang mga manggagawa ang nailigtas. Ang Commission on Elections ay nagplano ding magsampa ng reklamo laban kay Go para sa maling representasyon sa kaniyang 2022 na kandidatura. BOC inilabas ang partial list ng mga kandidato sa 25 midterm polls na kinabibilangan ng mga kontrobersyal na personalidad. Ipinahayag ni Cebu City Councilor Nestor Archival, ang mayoral candidate ng Bando Osmeña Pondo Kauswagan o BOP para sa 2025 midterm elections. Ang partial slate ng mga kandidato. Tatakbo si dating Alkalde Tomas Osmeña bilang kanyang vice mayor sa isang unang subok niya para sa posisyong ito. Kasama sa ticket nina Mary Ann De Los Santos para sa North District Representative at Rodrigo Bebot Avellanosa para sa South District Representative. Kabilang sa mga council candidate sina Alvin Arcilia at Pablo Labra II at iba pa. Binigyang diin ni Archival ang kaniyang pagiging independent. Tinatanggihan ang mga paratang na magiging puppet siya ni Osmeña at binigyang diin ang mga pangunahing punto ng kaniyang plataporma, kabilang ang mga pampublikong forum at pinahusay na flood control measures. Balitang international. Pinili ni Harris si Tim Walz bilang kanyang running mate.
Matapos ang ulat ng CNN na pinili ni Vice Presidente Kamala Harris si Minnesota Governor Tim Walz bilang kanyang running mate, agad na inatake ng kampo ni dating Pangulong Donald Trump si Walz. Ipinapakita nila na ang pagpili kay Walz ay nagpapakita ng pagkakaugnay ni Harris sa mga radikal na liberal na halaga. Tinutukoy ang pahayag ni Walz na ang sosyalismo ng isang tao ay pagiging mabuti ng kapitbahay at iba. Itinuturing ng kampanya ni Trump si Walz bilang mapanganib na liberal at inakusahan si Harris ng pagpapabor sa anti-Semitic, anti-Israel na kaliwa. Agad na ipinakalat ng kampanya at MAGA Incorporated Super PAC ang negatibong impormasyon tungkol kay Walz. Tinatawag siyang incompetent liberal. Ang mga nagulo ay nagsagawa ng mga marahas at rasistang pag-atake sa ilang British sa lungsod. Ano ang nangyari at ano ang susunod? Ang kamakailang riot sa Britanya ay nagdulot ng mga pag-alala tungkol sa karagdagang fair right, anti-immigrant na karahasan. Nagsimula ang kaguluhan pagkatapos ng mga maling impormasyon na nag-ugnay sa isang stabbing sa Southport sa isang emigrante. Ang mga nagulo ay nag-target sa mga hotel na nagho-host ng mga asylum seekers at nakipagbaka sa pulisya sa iba't ibang lungsod na nagdulot ng pinsala sa mga opisyal at ari-arian. Kinundina ni Punong Ministro Keir Starmer ang karahasan bilang organisado at marahas na pag-aaklas. Ang mga riot ay isang malaking hamon para sa bagong gobyerno ni Starmer na masusing minomonitor ang sitwasyon. Mahigit 370 na ang naaresto at ginagamit ng mga otoridad ang teknolohiya upang tukuyin ang iba pang mga sospek. Ang karahasan ay nagpapakita ng lumalalang anti-migrant na sentiment sa UK na pinatindi ng mga kamakailang political rhetoric. Balitang aliwan. Sabi ni David Lynch, hindi siya magre-retiro sa kabila ng diagnose ng emphysema. Ipinahayag ng filmmaker na si David Lynch na kilala sa mga gawa tulad ng Twin Peaks at Blue Velvet na siya ay na-diagnose ng emphysema dahil sa matagal na paninigarilyo. Sa kabila ng kaniyang kondisyon, tinitiyak ni Lynch na sa mga tagahanga na wala siyang balak magretiro, na ipinapakita ang kaniyang pagmamahal sa filmmaking. Ibinahagi niya sa social media na bagaman
nag-enjoy siya sa paninigarilyo, tumigil siya ng mahigit 2 taon na ang nakakaraan at nasa mabuting kalusugan naman siya. Ang emphysema, isang uri ng chronic obstructive pulmonary disease, COPD, ay nakakaapekto sa pagganap ng baga at pag-absorb ng oxygen. Nagpasalamat si Lynch sa mga pag-aalala ng kaniyang mga tagahanga at binigyang diin ang kaniyang kasiyahan at dedikasyon na ipagpatuloy ang kaniyang trabaho. Maaring nagkaroon ng pinakamalaking set sa Lollapalooza si Chappell Roan. Ang rising 26 taong gulang na pop star na si Chappell Roan ay nagkaroon ng standout sa performance sa Lollapalooza na nakahatak ng pinakamalaking daytime crowd sa kasaysayan ng festival ayon sa mga organizer. Kilala sa kaniyang 2024 hit na Good Luck Babel at 2023's Phenomenon na sumikat sa social media. Ang performance ni Roan noong Webes ay naging highlight ng unang araw ng festival. Sa halip na sa mas maliit na stage, inilipat ang set ni Roan sa main stage dahil sa napakalaking interest na pumalit kay Kesha. Ang eksaktong bilang ng mga dumalo sa kanyang set ay hindi tiyak, ngunit iniulat na rival nito ang maraming headliners na may 110,000 katao na dumalo sa Lollapalooza araw-araw. Balitang palakasan. Walang kailangang patunayan si Simone Biles sa sarili o sa iba. Si Simone Biles na malawak na kinikilala bilang pinakadakilang American gymnast at posibleng pinakamahusay sa lahat ng panahon, ay gumawa ng makapangyarihang comeback sa 2024 Paris Olympics. Matapos ang kaniyang nakakagulat na pag-atras mula sa 2020 Tokyo Games dahil sa mental health challenges, kabilang ang twisties. Bumalik si Biles na mas malakas sa mental at physical na aspeto. Sa edad na 27, ipinakita niya ang kanyang paglago at tibay na nag-perform sa antas na higit pa sa kanyang 2016 Rio performance. Binibigyang diin ni Biles ang kanyang pagtuon sa mental health na bukas sa pinag-uusapan ang kanyang therapy at self-care practices. Sa kabila ng mga pag-alala, matapos ang isang calf tweak sa qualifiers, siya ay nag-excel lalo sa isang defining vault sa team final na nagpapakita ng kaniyang denominasyon at mental fortitude. Ang record-breaking na 20 taong gulang na US wrestling sensation na humahabol sa ginto ngayon
Si Amit Elor, sa edad na 20, ay nagpakita ng kahangahangang performance sa women's freestyle 68 kg wrestling competition sa Paris Olympics. Bagaman hindi siya nakapag-compete na sa Tokyo 2020 Olympics dahil sa AIDS restriction, mabilis na nakabawi si Elor sa nawalang oras. Karaniwan niyang kinakatawan ang 72 kg weight class kung saan nanalo siya ng back-to-back World Wrestling Championship noong 2022 at 2023. Ngunit nag-adjust siya sa mas magaan na 68 kg category para sa Olympics dahil ang 72 kg class ay hindi kasama. Nakita niyang dominado ang kanyang mga laban na may 18-2 combined score sa kanyang unang dalawang laban at isang mabilis na tagumpay sa semifinals laban kay Pak Sol-gom ng North Korea sa loob ng 1 minuto at 44 segundo. Nakatangdang makaharap ni Elor si Mirim Zomanazarova ng Kyrgyzstan sa finals, kung saan umasa ang Kyrgyzstan na makakamit ang kanilang kauna-unahang Olympic gold medal. Tampok na kwento, halo-halo ng Pilipinas. Ang halo-halo ay isang tanyag na panghimagas sa Pilipinas na nagtatampok ng pinaghalong durog na yelo, matamis na prutas, beans at leche flan na tinatapingan ng ice cream. Ang pangalan nito ay nangangahulugang mix-mix sa Tagalog na nagpapakita ng pangangailangan na ihalo ang lahat ng sangkap. Ito ay kinagigiliwan lalo na sa mainit na panahon dahil sa kanyang nakaka-preskong lasa. Pinakamahusay na sushi ng Japan. Ang sushi ay isang tradisyonal na pagkaing Hapon na nagtatampok ng vine-geared rice na pinagsama sa hilaw na isda, seafood o gulay. Kasama sa mga popular na uri ang nigiri, kanin na may topping, sashimi, sliced raw fish, at maki, kanin at mga filling na nakabalot sa seaweed. Ang sushi ay ipinagdiriwang para sa mga sariwang lasa at artistikong presentasyon. Trivia. Nakakatuwang katotohanan tungkol sa kingfishers sa Pilipinas. Ang mga kingfishers ay makukulay na maliliit na mga ibon na kilala sa kanilang mga matingkad na balahibo at matatalim na tuka. Sila ay mabilis na lumulundag sa tubig upang manghuli ng isda at kanyang isara ang kanilang mga mata upang protektahan ang mga ito mula sa epekto. Sa mahigit
90 species. Sila ay matatagpuan sa iba't ibang mga kapaligiran mula sa mga tropical na kagubatan hanggang sa mga temperate na rehiyon. Yan ang ating balita para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-komento at mag-subscribe at pindutin ang bell button para sa mga bagong kaganapan. At hanggang sa muli, ito si Marisol, si Bayan Cacho. Magandang umaga, Davao.